Ay, isang taon na pala, sorry, isang taon magsakit niya. Hindi mo kayang tumalon, baka mapaluhod ka. Natatakot ka. Sumasakit siya, walang limit, walang Martes, walang Biyernes. Yan tuhod mo lang masakit. Isang taon na, pinahilot niyo na yan. Ano pangalan niyo, te? Elizabeth. Lahat. Elizabeth Barlaan Takbiran. Hindi pa yan nahilot. Hindi pa yan Walang nag-ano, ginagano. No. Basta ayaw nyong maglakad, ayaw nyong ibagsak yung bigat nyo sa kanan, natatakot kayo, baka mapaluhod kayo. Sige. Taga saan ka, te? Bakero Norte. Ano? Bakero Norte. Bakero Norte, Bungkal Tarlac. Burkada, Burkada, Tarlac. Kala ko ano eh, malayong probinsya sinabi mo. May ganun palang pangalan sa inyo? Kaliwa. Oo, sa amin. Bakero Norte. Bakero Norte, tapos Bungkadan, Tarlac. Sige, alam ko na. Sige, salamat ha. Magdasal ka, te, ha? Aray! Aray ko! Aray! Aray! Aray ko! Ayan. Kilala mo ba si Jesus? Oo! May takot ka sa kanya? Oo. Babae ka, lalaki? Babae! Tao ka, hindi? Tao! Buhay na tao? Oo! Babae ka? Oo! Sige, kalasin mo. Nilagay mo sakit sa kanya. Kalas. Oo! Lahat. Oo, alisin ko na. Lahat. Oo! Kailan ka pa sa loob ng katawan niya? Tao ka? Oo! Buhay? Oo! Anong galit mo rito kay Elizabeth? Wala! Magkakilala ka, hindi? Hindi! Nainggit ka ba, hindi? Nainggit! Bakit ka nainggit sa kanya? Masipag! Nasipag siya? Oo! Magkapit ba, hindi? Hindi! Magkakilala, hindi? Hindi! Nakikita mo na siya? Oo! Sige, kalas. Ilan taon ka na, ate? Magkasing edad kami. Oh, Ilan taon ka na, ate? 46! Ilan ang anak mo? Isa! Isa? Oo! Babae, lalaki? Babae! Anong asawa mo? Anong trabaho niya? Buhay pa siya, hindi na? Buhay pa! Anong trabaho? Wala! Nasaan siya ngayon? Sa bahay na! Ikaw, anong trabaho mo? Wala! Paano ka nabubuhay? Ilan taon ang anak mo? Ilan taon na? Lima! Sige, kalas. Hanggang. Bakit ka nainggit sa tao nito? Masipag! May sipag siya? Aray! Sige, tanggalin mo. Aray, oo! Sige. Oo! Tanggal! Oo! Makukulong ka, hindi? Hindi! Ano ka? Ano? Tao! Alisin mo yung sakit na nilagay mo sa kanya. Oo, alisin ko na. Alisin mo yung usod niya. Oo! Kalas. Oo, kakalisin ko na. Lahat. Oo! Simula sa balakang daw. Mm-mm. Asan yung balakang? Sige, kalas. Alas. Mahina yung reaksyon. Kung kulam to, pagbaba, lilipag sa kanya. Hindi siya. Dahil hindi sa kanya. Usog na may malakas ang usog niya. Sa bukid, sa inaano. Hindi siya kinukulang. Malakas yung usog ng tao. Kung ano man sinasabi ng kanyang utak at isipan, nangyayari. Hindi pa ito kulang. Malakas lang ang kanyang blood pressure sa pag-usog. Kasi kung kulang yan, nagdasal ako ng pangalawang dasal kung hindi nag-epekto sa kanya. Ibig sabihin, hindi pa ang detector yung ginamit sa kanya na pagkulang. Nakatodo yan. Huwag mo na ito gagamitin. Huwag ka na maingit sa kanya, ha? Oo! Naintindihan mo sinasabi ko? Oo! Sige. Papakawalan kita at aalisin ko yung usog na nilagay mo sa kanya. Manahimik ka, isang taon na to, ha? Alam ko naman hindi ka makukulam, eh. Kahit magsinungaling ka o hindi ka magsinungaling, malalaman ko rin. Sige, kalasin mo. Gagalaw na yan. Mawawala na yung sakit. Oo! O, sige, kalas. Bilisan mo. Huwag ka nang babalik sa kanya, ha? Oo! At huwag na kayo mag-aaway, ha? Oo! At huwag ka na maingit sa kanya, ha? Oo! Sige. Peras-peras lang naman kayo mahihirap. Lahat tayo mahihirap. Naiintindihan mo? Oo. Hindi tayo pinanganak na mayaman. Naiintindihan mo na? Oo! Magsumikap ka, alisin mo yung galit at inggit mo sa kanya. Alisin mo rin yung huwag mong isambahin ang kadiliman, ha? Oo! Sige, kalas.
Kalas. Bilisan mo. Bilisan mo lahat. Simula ulo. Kalasin mo yung ulo, lahat. Para mawala lahat yung dasal sa usod. Sige. Sino kasama mo ngayon? Wala. Wala? Wala kang kasama? Wala. Sige. Nasaan ka ngayon? Sa bahay lang. Anong ginagawa mo? Wala, nakupo. Nakaupo ka? Nasaan yung anak mo? Nakatulog. Natutulog? Nasaan ang asawa mo? Hindi ko alam kung saan pumunta. Sige. Kalas. Wala. Pag ganyan. Pag ganito hindi ito kinukulang. Nahusog lang siya. Nababati. Sa iba nito, sasabihin na naman, kinulam to. Pag kinulam to, lakas ang reaction nito yung katulad sa kanya. Ay, oo. O yung, kahit hindi mo to hawakan dito lang, pag pinabawa mo, pag sinabi mo sa pangalan na bilang pipitik to ng malakas, bago mo parang banggitin ng Diyos sa utak mo, parang bago mo bitawan, iipik agad sa kanya. Ito ay usog lang. Malakas ang usog niya. May mga tao talaga malakas ang usog. May 3 ang usog, nakakamatay. Matitigan ka nga lang sa mata sa mata. Pag hindi ka nagpalaway sa kanya, sukat pahay ka doon. Oo, Tapos naliligo ka sa sarili mong pais. Kala mo yung dudumi ka na hirap kang ilabas yung dumi mo sa siya. Oo. May ganun. Kalasa! Ubos! Oh, So, hindi ito kinukulang. Tao lang to. Sinabi na ni Magnetico sa akin. Hindi yan kinukulang. Yan ay inausog na. Mawawala rin to. Gagaling to. Mas mabilis to lumang. Ito sa araw nito, tatay ko. Mawawala sakit niya sa isang taon. Hindi na yung babalik yung sakit niya. Simple lang. Mabigat din to sakit niya kaso simple na lang to. Hindi to kinukulang. Pag walang reaksyon doon sa stick yung posporo doon sa daliri ng isang tao, hindi siya kinukulang. Kaya nalalaman ko na usog lang siya. Kung na-elemento yung malalaman ko agad, baliktad ang reaksyon sa kanila, pati yung ulam. Iba rin, kahit binabarang, kahit sinasanib na masamang espiritu. Pag sa daliri. Katulad sa'yo, nababali sa yung posporo, 2 beses, lumalambot. Ibig sabihin, napakalakas ng negative energy sa loob ng katawan mo. Kaya niya lusawin. Kaya niya depensa ng katawan niya upang hindi siya makuha. Pag gano'n. Kasi kung may kulang to, kahit papel lang ilagay ko rito, liliyab to. Kahit si nanay kanina, kung kabitan ko siya ng papel kanina, papel lang yun. Meron ako dyan extra. Sisigaw yan kahit sa papel. Wala nang sadya yun, papel na yun. Oo, nakalimutan ko lang kanina ikabit sa kanya. Tingnan mo, papel na lang ikakabit ko sa iyo na, hihiyaw ka pa. Sisigaw ka talaga. Yun, pwede kong itodo yung dasal sa papel. Ayaw ko painitin yung papel. Masusunog yung pa niya, pero walang lapdos. Ayaw ko gawin yun. Pag hindi umilit sa posporo, wala siyang kulam. Pero may usog talagang kailangan tanggalin. Hindi ubra tawas dito, kahit nagpapatawas na siya. Hindi magpapatawa si Ana. Hindi ubra tawas. Napakalakas ng usog. Huwag na kayo magmahala na kayo, naintindihan mo? Huwag ka na maingit sa kanya, ha? Hindi. Balakang, lahat. Meron pa, wala na? Sigurado, papakawalan kita, ha? Dito mo yung kamay niya at gigisingin ko ng diwa niya at ako nang magkakalas. Lumayas ka na rito at huwag ka nang babalik sa kanyang katawan, ha? Tigilan mo pag-ingit sa iyong kapwa, naintindihan mo? Peras-peras lang tayo mahirap, naiintindihan mo? Magbalik loob kayo sa Panginoon Kristo at huwag maghari ang kadiliman sa inyong puso at alisin ang galit at inggit. Dapat yun, itapon mo. Naintindihan mo na? Sa pangalan ni Jesus. Dilat. Huwag ka mo nang didilat, huwag mo nang Anong pangalan mo? Elizabeth. Pikit lang. Umayos ka lang upo. Saglit lang to. Ayos. Pusin natin. Purong pa rito. Purong dito. Dito yung katawan mo. Yan. Pumikit ka para hindi ka maubusan ng hangin. Huwag ka sumandag. May gagawin lang ako. Para hindi na bumalik yung sakit mo. Pikit lang. Pikit lang. Side na konti. Pikit lang. Relax. Sipa. 14 piraso. Sige. Atak. Sipa. Lakasan mo. Pinto mo. Ito mo lang, ha? Sige pa. Yan na yan.
12. Ha? 12. 12. Di pa. Ilang minuto pa. Saglit lang to, ha? Sandal yan. Iba pa. Huwag ka mo nandidilat. Iba pa mo yung paa mo. I-straight mo katawan mo, te. Sige. Huwag ka muna sumandal. Yan. Idilat mo yung mga mata mo. Relax. Dilat mo. Hindi, gala mo pa. Eh. Huwag mo gagawin. Baba. Babayan mo lang. Huwag mo na gagawin. Saglit lang. Sagutin ko lang to. Hello. Inom ng tubig. Ay, hindi. Sige, te. Nagagamot ako. Ano po yun? Kalahati lang, te. Kalahati. Tama na. Ano po yun? Sigurado na, te. O, sige. Bibili ako ng manok bukas, ha? Ganyan na lang. Hindi, para bibili na ako manok bukas. Tapos maaga niyo kukunin. Anong oras niyo kukunin? Anong oras po? 9 siya alis dyan sa inyo. Magsisimula siya sa Angles. O, sige. Tawagan niyo po, patawag mo ko sa kanya kung nasaan na siya kasi para ayusin ko yung mga gamit na dadalhin ko, ha? O, sige. Maraming salamat po. Tinagagamot po ako. Pasensya na, ha? Salamat po. Okay, thank you, thank you. Thank you. Relax. Iganon mo yung paa mo, te. Ilang minutes na? 14. Sige, pukpok mo. Masakit hindi. Hinto mo. Inumin mo itong tubig. 15 minutes tapos tayo. Diba sabi ko sa'yo, patatalunin ka ng Diyos? Huwag kang matakot kasi takot ka tumalon, baka bumagsak ka. Hindi ko sinasabing gumanon ka, ha? Yung tatalong ka na lalagpas ka sa bubong namin, tapos bigla kang bababa. Yung parang ganyan lang, oh. Tapos di ganun-ganun yung paa mo, oh. Parang ganyan-ganyan lang, ha? 1 year na, yung kulang. Lakad. Sige. Sige natin. Ako na. Salamat, ha? Sige. Hindi, lakad ka. Para ma-demo mo. Sige. Sige, bagsak niyo yung bigat. Tumalo ka. Sabi mo. Ano? Ano ko na. Ha? Dati hindi ko Hindi mo nagaganyan. Sigurado? Okay na. Lakad ka pa hanggang doon. Susundan kita. Hanggang kanto. Tingnan natin. Nagaganyan mo na. Sige, umuwi ka na. Iwan mo na sila. Ano pakiramdam? Tumalo ka nga, te. Bakit natatakot ka kasi? Nagkaroon ka na ng phobia, eh. Sige. Ano ko na ako, kahit isa dati hindi ko Hindi mo maganyan yan. 1 taon na yan, di ba? Nausog ka lang, te. Intindihan mo na? Hindi ka kinukulam, ha? Yung sa iba yan, sasabihin naman, kinulam ka. Hindi ang kulam, te. Malakas lang talaga yung usog niya. Tinalo ka kasi kulang ang spiritual mo sa panalangin. Okay na, papanalangin na lang kita. Wala na? Okay na? Sigurado? Wala na sakit. Subukan mo po. Yung ganyan. Tingnan mo. Tandaanin mo lang, siyempre. Huwag mo nga milisan. Medyo tagalan mo konti. Tapos dahan-dahan. Ano? Wala na? Sipa mo. Tutunog yan. Sige pa. Wala na? Ngayon tumalong ka ulit. Wala na yan. No? Okay na. Salamat sa Diyos, ha?